mga cancer, ako nga pala si Paulo. At ngayon, dadaanan natin ang mga memes ng Pinas. Diba, kaka-birthday lang ni Dr. Pepe. Ang pinakamamahal natin at pinakamalupit na pinakapambihirang Pepe. Diba, kaka-birthday lang niya. Hindi niya birthday on December 30, ha? Sa mga di nag-aaral dyan. So, ngayon, daanan muna natin. Gusto ko sumaya kasi puro drama at kalungkutan ngayon na nagdaan. Unang May. Yup, di na ako nagulat. Easy views, easy money nga naman. Kahit ako mayak ako sa dami ng pera nga kinita ko doon, di ba? So, total, maganda na rin tong pang continuation sinabi ko before. Eh, hindi ko fino-forgive yung ginawa ng anak. Ang binibigyan ko lang dito na respeto ay yung namatay. Wala akong pake kay Keith. Pag yan, Keith, ginawa yan ng anak mo sa'yo, eh, siguro okay lang din sa'yo. So, bahala ka dyan. Kaya Keith, wag mo paggagawa ng YouTube channel yung anak mo. Nako, wag nag-Father's Day. Magtago-tago ka na. Oh my God, from Avatar. Kedi, ate pwede pakita yan. Sunod. From Christian. Yes, dark humor. Na-miss kita. Na-miss ko, 6K subs. Tama na. Me and the boys. Next. Nay. Oh my God. Lumalabas ang aking maitim na kaluluwa. So speaking of Father's Day with their favorite child, buti pa to, yung anak, yung pinagkakitahan, di ba? Nagbaliktaran, boom, it all interconnects into the heaven. Oh my God, kailan ba ang Mother's Day? Buti na lang, lumagpas na. Na-imagine ko yung nanay niya, parang yung meme na gano'n na, Mother's Day na ba? Ang pinocus ko ay yung moralidad involved, hindi yung guidelines involved. Kasi the fact lang na nandun pa siya na million na yung views kasi hindi pa rin tinatanggal. That means it didn't cross the line. Pero pwede niya yung gawin under the YouTube guidelines in terms of service. Like, dun siya safe. Ang shitty content, ang sukot na content ay allowed on YouTube. Hindi yan tatanggal. Pero illegal content, yan ang hindi natin kaya ipaglaban kay Tito YouTube. Pag illegal yan, tatanggalin agad yan. So this just shows anong klase siyang tao, di ba? Ang importante lang, easy views, easy money nga naman. So, gawin na lang natin itong pag tumawa ka, Demonyo ka, sige, Kaya to naging viral kasi meron ng following tong si Keith. Hindi to pwede maging avenue para pasukin ng mga di naman kilalang tao on the onset. Pero hindi ka kilala, bigla ka magagawa nito, ipapost mo sa YouTube, hindi ka na mag-viral eh. Dahil meron na siyang followers, sinishare to genuinely thinking na ginawa niya to just na para i-share sa kanyang fan base, being an insider looking out, it would look perfectly normal. Pero bilang kung isa kang outsider looking in, parang, oh shit, pinagkakitaan mo yung patay mong, diba? Yun yung dalawang sides of the coin. Hindi ko naman kilala yung tao at ayoko na siyang kilalanin. Kung genuinely na talaga yung gusto tong ilabas, parang para sa kanya itong video na to is just another part of his usual vlog, magigets ko kung bakit may ads, kung bakit niya pinagkakitaan to. Pero kung iniisip niya pa lang simula pa lang, kasi hindi ko alam ano iniisip niya eh. Yung hirap dito. So either ignorante lang siya o willing niya tong alam at ginawa. Yun lang yung dalawa dito eh. Hindi ko naman siya dinedefend dito eh. Hindi ko siya pinagbibigyan sa ginawa niya. Alam niya kung gaano to kasukot. Sobrang sukot nito. Okay, at dahil ginawa mong public ang isang private matter, lumabas ang mga memes sa tatay mo. At kung kaya ng konsyensya mo, isugal na magkaroon ng tsansa na maging memes to, dahil nga isa tong private sensitive matter, parang hindi mo alam ang internet eh. Kahit ano ilagay mo sa internet, kahit ano ibato mo dyan, babalik yan sa'yo o lalabas yan sa iba't ibang anyo dahil sa memes. At mukhang willing ka i-risk yun at ginawa mo, saluhin mo lahat ng mga kritisismo at pagbabash sa'yo. Kasi you know this coming in. Dahil isa kang influencer or basta YouTuber o isang social media na person, malamang sa malamang you are held to a higher degree sa mga pinopost mo. Dahil mas marami ka agad napapakita sa maraming tao, di ba? Kaya kung isa tong hindi kilala, hindi nila magagawa to na parang pampasikat na, gusto ko sumikat, mamatay ka nga, picturean kita, videoan kita. Hindi, I doubt mangyayari yun. At kung gagawin to ng ibang influencers, ilan lang ba ang tatay at nanay nila, di ba? Ano to Uchiha Clan? Nag-uubusin mo yung angkan mo for views. Kung kaya ng kung kaya ng konsensya mo yun, good luck na lang sa kabilang buhay. Pag kitang-kita naman na may perang involved dito Ang is to what extent? At kung genuine ba yung paglagay niya na ads dito na okay lang kasi
Parang normal vlog lang to sa akin. Okay, hindi ko kine-question yung moralidad mo. Pero sa ako mismo, di ko yun gagawin. Kung kaya mo matulog sa gabi na ginagawa yan, hindi, sige. Very good sa'yo. Pero wag ka lalapit sa akin. Pero kung talagang willing mo to ginawa, gago ka, di ba? Kupal ka. Views o dignidad, pumili ka. Punyata! Yes! Namatay sila para dito. Yan, worth. Maraming salamat, babaluwing. From Rique, Filipino fisherman. Taiwanese, yes. Our knight in shining armor. Taiwanese. Mga pinakamamahal kong Taiwanese rolls. Maraming salamat. The kalayaan that we want. Punyata! Yan, sige. Puro pa kayo landi. Maghanap pa kayo naman dalagang Pilipina kasi iniisip nyo na lang yung sarili nyo. Ang Pilipinas, hindi ka iiwan, di ba? Wag lang sa dagat. How the Filipino-American War started. Halt. Po, Inglesero. Are you doing Englishing me in my own country, ha? Punyata! I will ni how you. From Synth Wars, maraming salamat. From History Memes P8. Hey! Grand Theft Auto Manila. Grand Theft Auto Katipuneros. Editing and effort. Hey, bagay. Ano ba mga cheat code dito? Tags tools. Oh my god. Si ano ba yan? Yung mga tumulong sa mga nasaktan. Yes, syempre kailangan nandyan si General Luna. Ba't bilang bumisi loading? Maraming salamat, History Memes, mga dekalidad na naman. Nabigyan mo na naman ako ng content. Maraming salamat. Ikaw pa rin, pinsan, Leono, Sweet Hope, Alabama, from Innocent Eggplant. Mga dalagang Pilipina, yan ang tunay na bayani. Isang dalagang Pilipina. Kaya hindi naman natin siya tatawagin Pepe kung walang ibig sabihin dyan, di ba? Ay, nakita kong isang babae. The kalayaan that we want nga naman, di ba? Malaya na sila lahat. Siya lang. Leonor pa rin. Pinsan pa rin. Sunod. The Philippine Simulator pa siya. Dr. Rizal. Yamete Jose Rizal Kun. Yes, naalala ko to. Na-feature ko na to a year ago, I think. Hindi ko na alas na. Umikot na kayo dahil birthday niya. Please, gawa kayo na ganitong laro na dinagreement pinch chick kiss. Siyempre, lagi tayo sa kiss. Every day, I imagine a future where I can be with you. Happy birthday rin pala sa nanay ko. Birthday niya, June 19. Tunay na bayani mga nanay natin na nagtsatsaga sa atin, di ba? Ako, ma, mag-ingat ka na. Mag-ingat ka pag ako kinulang sa pera at nag-Mother's Day. Kailangan ko lang gawin. Ang unang-unang shit poster, Jose Rizal. You should post it on NTR Novel to make flips go. Yeah, NTR Novel naman yun. Kaya Maria Clara. His name was Pepe. He turned around after getting students to tell them their shit. Sinong Indio ngayon? Kayo. Tatandaan ko kayo sa kabilang buhay. From Aklata ni Tasho, Rizal's Walwal Moments. Yeah, ito yung pagkatapos ka maging malaya. Nung wala ka ng makalandian, ito na. Ito na ang kasunod. Namatay ako para di mo ko bigyan ng shot. Maraming salamat. Tinawag ni Jose Rizal si Josephine bilang baby girl. Yan, sige, manlandi pa kayo. Pag iniwang kayo, iyak-iyak kayo. Mga giniginaw. Kung yung lamig ng selda na pinagdaanan ni Rizal, hindi niya hinanap yung mga yan. Yan ang unahin nyo. Yan, namatay si Rizal para dyan. Para sa kalandian nyo. Sunod, from Senpai Kenji. Kawaii. Ba't kayo ganyan? Kailangan ko yung haragan! Ba't nyo ako pinabaril? Ako si Paolo Abilino. FBI open up. Sunod. Manga anime adaptation. Yes. Levi. Attack on Tito! Attack on Tito ang kalaban ko dyan. Ako. Dadalhin din niya ako sa basement. Kung ano ba kailangan kunin doon. Joke lang po, pumila po kami channel. Sunod. From Aris, isang dalagang Pilipina, Hapon, Belgian, English, British, Irish, Chinese. Yeah, yan ang tunay na bayani. Gano'n ba malalagay ka sa piso ng gano'n lang? Isipin mo, di ba, na balansin niya yung kaalaman niya sa init ng kalamnan niya. Upo siya! Flip top! Boom! Makata ng Makate. Sunod. From Philippines on top, a rare video of an ancient tribal dance believed to be performed when Magellan met Raho Mabo in the year 1521. Yep.
Images you can remember and smell. Yan, unahin natin, mga baby girls. Maraming salamat. Video game feature. 3 Netflix adaptation, Filipino adaptation, di ba? Nadagdagan ng tiga 1080p. Easy top seller. Nako, kalagyan mo lang ng sando yan. Pwede ka na rin maglaro ng video game. Sunod, from Ken Padilla, Pinoy Barbershop Starter Pack. Yan, nagsisimula na rin yan dahil pasukan na muli. Yan, alam ko ito lang yung pinasok nyo dito. Ito yung tanduay. Saktong-sakto tag-ulan, mga tagbasa kayo, mga hayop kayo. Kulang ka dyan ng pulbo. Sunod, from Ezra Newline. At least, diba? At least naayos natin tong meme template na to kahit patay na. Pero si Tito Travis, Attack on Tito Travis, hindi yan mamamatay. Yan ang Titan. Yan ang Titan na hindi papatila. Sunod, Gamings for Hopeless Filipinos, Final Fantasy Remake Tifa was never there. Also, her boobs are still dang if she removes her sports bra. Yes, wala. Basta nga pala yung Final Fantasy. Final Fantasy, Sando Gaming, alam ng Final Fantasy ang market nila. Diba? Sunod, walang kwentang shade post. Ang ating local Keanu Reeves, Sai Baron Geisler Punk. Maraming salamat. From Chapman J. Ma'am, can I have no we have at home? Parang devolution to. Parang paurong yung evolution. Naku po, hindi ko na ilalabas sa Pokeball yan. Sunod. Ito. Di ko kaya tapusin yan. Una dahil hindi ko talaga kaya at pangalawa kasi baka copyright tayo. Pikachu pa! Sunod, from Ivan, nationality Filipinian. Yan, namatay si Rizal para dyan. Ano mga Filipinian tayo. So, natapos sa ating mga memes ngayong linggo. Maraming salamat sa mga nanonood. Siyempre, huwag yung kamalimutan bumili ng merch. Diba, nasa description. Nako, pag ako di ko na rin kayang kumita ng pera. Nako, kabahan na magulang ko. Pagkakita ko din sila. So, kung hindi pa klaro sa sinabi ko, wala akong paki dun sa mismong creator. Ang paki ko ay yung tatay na sumakabilang buhay. Ha? Sa kanya ko nalang binibigay natitira kong respeto sa mga nakita ko. Hindi dun sa mismong content creator. So ako si Paulo, huwag kalimutan like, share sa mga father at mga bayani niyong friends at huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Pepeng Paulo out.